may mga tumpukan pa rin po tayo nakikita dito na pusit, no, sa halagang 100 pesos na tumpukan, no. So yellowfin tuna po natin dito ay 120 ang kilo. Ayan. So hipon 200 pesos ang per kilo, no. Kulyasan, ayan. Asa po ay 100 pesos po ang kada tumpukan, no? So dito naman po 120 ang kilo ng matambaka. So mga tulingan din po ay may mga tumpukan sa halagang 100 pesos. So dito na nga sa asa ay 100 pesos. Ayan po. So may salay-salay din po tayo dito sa halagang 50 pesos, no. Asa 50 pesos din po ang tumpukan. Alumahan ay 100 pesos. So ito po si Tatay, no. Shoutout po sa mga taga Mandaluyong na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So tayo, ingat po kayo, ha. Salamat sa iyo, ha. Salamat po. Alright, so may mga tulingan po tayo dito, no, sa halagang 100 pesos ang tumpukan. So Idol, shoutout sa iyo. Shoutout, Loki. Ayun. So tulingan niya po dito, no, 100 pesos. So ito po yung mga isda ni nanay dito na binebenta sa Malabon Fish Market, no. So magkano dalagang bukid mo? So 200 pesos ang dalagang bukid, no. Sa bakoko, so 160 naman po ang per kilo ng bakoko. Sa bisugo, so 200 pesos po ang kilo ng bisugo, no. Deposit mo 200. So 200 pesos po ang kilo, no. Bigyan mo nga isang kilo. Dito sa ano mo? Ano ba to? Bitilya. Bitilya. So sa Bitilya. So sa Bitilya po natin dito, no, 150 pesos ang per kilo, no. 100. Magkano? 180. Ito yung isang ano, 180 pesos ang kilo, no. So meron din po tayo ditong pagi sa halagang 130 ang per kilo. Yan po yung laman ng pagi. So magkano po yung kilo? 140 lang. So 140 po, sariwang-sariwang tambakol po. Malulutong. So ngayon si nanay, ubos na po yung panindang bangus, no. Hanggang 50 pesos na tumpukan. Nangingintab ang kanilang mga mata. Ayan. So sariwang-sariwa po, no. Dito po ay 100 pesos ang tumpukan. Dito po ay 50 pesos. Yan po yung mga latag ng kanilang mga binebentang isda dito sa Malabon Fish Market. Boss Idol, shout out sa'yo. So magkano ang ating ampalaya? Sa talong 120 sa talong, 80 po dito sa ampalaya. So yan sa sitaw. So good morning po. Tayo po ay mag-update po dito sa Malabon Tumpukan. So nakikita po natin ang ating mga kababayan na nag-iikot upang maghanap ng kanilang mga bibilin na ulam. So marami po dito mga latagan po ngayon na mabibili po dito sa fish market ng Malabon Tumpukan, no? So tara, samahan niyo pong muli si Boss Dando Explorer. Let's go! Alright, so meron po tayo dito tuna, no, sa halagang 120 ang per kilo. At may mga gulay pa rin po tayo dito na latagan. Ayan. So may mga tumpukan din po dito, no, na mga galunggong at mga iba't ibang klaseng laman dagat, no. So matambaka po ay 100 pesos. Alumahan po ay 130 ang kilo at 90 pesos po ang tumpukan, no. So 220 naman po ang per kilo po dito ng pusit lumot. Alright, so may mga tumpukan pa rin po tayo nakikita dito na pusit, no, sa halagang 100 pesos na tumpukan, no. So ang isang piraso po ng bangus ay 80 pesos.
So, tumpukan pa rin po tayo dito ng mga galunggong sa halagang 100 pesos. Ayan, may matambaka na tumpukan po na 90 pesos, no? So, yellow pin tuna po natin dito ay 120 ang kilo. Ayan. So, hipon, 200 pesos ang per kilo, no? So, mga alumahan po natin dito ay 100 pesos din po ang kada tumpukan. Ayan. May 100 piso, may ulam na po kayo sa pagkainan. So, ayan po, 130 ang kilo naman po ng alumahan, no? So, murang-mura pa rin po ang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So, ayan po yung mga tumpukan, no? Gulyasan. Ayan. Asa-asa po ay 100 pesos po ang kada tumpukan, no? So, ang kagandahan po kasi dito sa Malabon Fish Market, yung kanilang mga ibinebenta pong mga isda rito ay may mga presyo na, no? So, dito naman po, 120 ang kilo ng matambaka. So, mga tulingan din po ay may mga tumpukan sa halagang 100 pesos. So, dito naman po ang yellowfin tuna ay 140 ang per kilo. At pusit lumot, 200 naman po ang kilo, no? So, may mga sapsap sa halagang 50 pesos. Ayan. So, tumpukan po dito ng asa-asa ay 100 pesos. Ayan po. So, grabe pa rin po ang mga tumpukan sa halagang 50 pesos at 100 pesos ay meron na po talaga kayong maiulam sa pagkainan o sa ating mga pamilya, no? So, turay po ay 50 pesos ang tumpukan. So, dito naman po tayo kay nanay, no? So, nagbebenta po ng kanyang mga isda na kalaso. So, may salay-salay din po tayo dito sa halagang 50 pesos, no? Asa-asa 50 pesos din po ang tumpukan. Alumahan ay 100 pesos. So, dito naman po, may mga kabase, no? Tsaka banak. Opo, si Boss Lando Explorer. Araw-araw ka Kaya ako nagbablog. napunta rito eh. Kagabi napanood kita. Salamat po sa panonood po ng aking pag-vlog dito sa Malabon Fish Market. Eh, Mandaluyong pa ako eh. Hanggang layo Ano po. ilan doon po? Dalawa? Salang. Tinatanong ko nga kung masisira eh pag uwi ko eh. Bukuhin niyo na ako para hindi masira Ako nga sigurado. pagdating doon sa Mandaluyong. Ay, Napakalayo po, Mandaluyong, no? ano na yan? At yalohin niyo yan, papangit na. Oh, Dino, wag ka. Sipag nitong mag-vlog. Wala kang nakita dyan. Dadaan lang ako sa... So, ito po si tatay, no? Shoutout po sa mga taga Mandaluyong na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So, tayo, ingat po kayo, ha? Salamat sa iyo ah. Salamat po. Shoutout po sa inyo, shoutout. So, yan po yung mga bentahan, no? Yan yung mga bentahan po ng kanilang mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Boss Lando Explorer. Yan, magkapatid yan. Yan, magkapatid mo yan. Yan, yung dalawa. Online. So, shoutout sa inyo, ha? Sa 50 na. Sariwa. Alright, so may mga tulingan po tayo dito, no? Sa halagang 100 pesos ang tumpukan. So, idol, shoutout sa iyo. Shoutout, Loki. Ayun. So, ang tulingan niya po dito, no? 100 pesos. Ayun, no? So, 100 pesos po dito ang tumpukan po ng tulingan. Mamaya, babalik ako. Oo. Yan na naman tayo. 120 po dito yung maya-maya, no? So, ito po yung mga isda ni nanay dito na binibenta sa Malabon Fish Market, no? So, magkano dalagang bukid mo?
So 200 pesos ang dalagang bukid, no? Sa bakoko, so 160 naman po ang per kilo ng bakoko. Sa bisugo, so 200 pesos po ang kilo ng bisugo, no? So ito na lang po yung natitira ni Ate Pam na bangus, pandaing, no? 130 ang per kilo. So magkano itong pusit? Magkano yung pusit mo? 200? So 200 pesos po ang kilo, no? Bigyan mo nga isang kilo. So dito naman po ay presyohan ng mga bangus natin ay isang piraso 100 pesos, 80 pesos. So may mga tumpukan pa rin po, no? Ayan. 130 pesos ang kada tumpukan. At meron din po tayong tulingan dito sa tumpukan, no? 100 pesos. Ayan. So murang-mura pa rin po ang ating mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Tulya. So magkano naman ang ating tahong? 50 at 100 pesos. Ayun. Yan po yung takal ng ating tahong, no? 100 pesos at 50 pesos. Alright, so dito naman po tayo sa kabilang linya, no? Dito sa Malabon Fish Market at update din natin yung kanilang mga presyo rito, no? So may mga isda na rin po na isdang bato na nakikita tayo at marami na rin tayo na update ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market, no? So dito po meron po tayong mga isdang 180 pesos salmon, ayan. 180 pesos ang kada per kilo, yan mga presyo ng ating mga sagisi. Magkano, boss? So 160 ang sagisi, yan po yung mga latag na isda rito, no? Ikaw lang minsan kung tanongin yung mga nagtatanong. Ha? Taro nila napapanood. Tatanong sila kung kanino Ay, oo, may dumayo nga dito, layog, mandaluyong pa. sila natatanong. Pero sinasabi nila, nakita raw nila sa mga YouTube. Sa dalagang bukid mo magkano? 100. So 200 pesos po dito yung dalagang bukid. Dito sa ano mo? Ano ba to? Tilya. Bitilya. So sa Bitilya. 150. So sa Bitilya po natin dito na 150 pesos ang per kilo, no? So yung may talong po na naglalakbay, oh. May baka binebenta po yung talong na yon. Naka-bike po, no? Lalagay na lang sa lupa. So yun po, no, yung mga presyo ng ating mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market, no? So bumili po tayo ng isdang bitilya, no? Ayan. Nahalagang 140 ang per kilo. Pinalinis na po natin, no? So dito naman po ay may mga paninda po dito tayo nakikita na lapu-lapu, labahita. Ayan yung mga latag po dito ng ating kaibigan, no? Ayan po yung mga presyo. Sa tortillo ay 130, no? Anong isda ito? Ayun, yung isdang to. Ito yung mga pinapaksiw, no? Ang sarap ipaksiw itong mga ganitong klaseng isda. Ilang piraso kaya isang kilo niyan? Akala ko karpe. Ito, oh. 100. Magkano ka na? 180. Ito yung isdang ano, oh. 180 pesos ang kilo, no? At labahita, ayan, no? Lapu-lapu, sariwa. Ayan. Ito masarap ipaksiw na isda, no? So 180 ang per kilo, no? Alright, so bumili din tayo ng isda rito, no? Ayan. So sa halagang 180 pesos ang kilo, no? So meron din po tayo ditong pagi. Sa halagang 130 ang per kilo.
Yan po yung laman ng pagi. So, murang-mura pa rin po ang ating mga bentahan dito ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Gulyasan ang binibenta po ngayon ni nanay dito, tambakol, no? Nay, magkano po yung kilo? 140 lang. So, 140 po. Sariwang-sariwang tambakol po. Malulutong. So, ngayon si nanay, ubos na po yung panindang bangus, no? Wala na, ubos na. Ayan, tambakol na lang po yung kanyang binibenta dito sa halagang 140 ang per kilo. Nay, marami pong salamat. Alright, so dito naman po tayo, no, sa mga bentahan po ng mga matang baka sa halagang 50 pesos na tumpukan. Nangingintab ang kanilang mga mata. Ayan. So sariwang-sariwa po, no. Dito po ay 100 pesos ang tumpukan, dito po ay 50 pesos. Yan po yung mga latag ng kanilang mga binebentang isda dito sa Malabon Fish Market. Tapos 100 pesos po ang tumpukan po dito ng tulingan. Ayan. So, murang-mura pa rin po ang kanilang mga bentahan ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? So, yan po yung mga gulay sa halagang 20 pesos. So, mura-mura po yung mga bentahan ng gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so sa mga presyon naman po ng gulay dito sa ating kaibigan, si Boss Idol. Boss Idol, shout out sa'yo. So magkano ang ating ampalaya? Sa talong 120 sa talong, 80 po dito sa ampalaya. So yan sa sitaw. So isang tali po ay 25 pesos, no? Sa kangkong po ay 10 piso, no? So yan po yung mga latag ng ating kaibigan dito na mga gulay, no? Wala kang lettuce, Idol. Mahalang lettuce. Mahalang gulay, basta po. Ang presyo ngayon? Yun lang. Gano'n pa ako ng lettuce, eh. Magsasanggip kami. Pipino mo magkano? 60 kilo, basta po. Ayun, no, 60 pesos po ang kilo ng pipino, no? So, boss, maraming salamat, ha? Okay, alright. Alright, so sitwasyon po ngayon dito sa Malabon Tumpukan, no? So mura pa rin po ninyong mabibili ang mga kanilang binebenta dito mga seafoods. So marami po tayo nakikita dito mga tuna, tapos tulingan, at iba't ibang klaseng mga latagan po dito sa Malabon Fish Market, no? So sa mga tumpukan din po, nagkakahalaga rin po ng 50 pesos at 100 pesos ay madami na, talagang ulam na sa pagkainan. So shout out po tayong muli, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga masisipag na mga vendor dito na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So shout out sa ating mga kababayan na dumayo po rito na talagang naghahanap ng mga murang presyo ng paninda. So shout out sa ating mga kaibigan, no? So shout out sa iyo, Bornox TV, Pelong TV, Tony Vlogs, at sa OFW na si Angel Jazz. Shout out po sa inyong lahat. At kay Lakay Adventure, no? So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update ng mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So enjoy and be safe. Lagi po sana tayo mag-iingat at pagpalain po tayo ng ating amang nasa itaas. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po. Alright, so ito po yung mga pinamili po natin sa Malabon Fish Market, no? So nakabili po tayo ng tulingan sa halagang 100 pesos na tumpukan, 6 na piraso. Tapos yung salmoneti, halagang 180 pesos, 5 piraso. So yung pusit na nakikita po natin sa ibabaw,
Yan po ay nabili ko po ng 200 pesos. At meron din po tayong isdang bitilya, no? Nabili po natin siya sa halagang 140 ang per kilo. Di bali, 1 kilo at 1/4 po, pumalo po siya ng 170. So, yan po yung napamili po natin sa Malabon Fish Market na iuulam po natin. Hindi po lahat yan iuulam ha. Siyempre, itatabi po natin sa rep para ma-preserve po yung kanyang pagkasariwa ng ating nabili sa Malabon Fish Market. So, yun lang po at maraming salamat.